Gaano ba talaga kalalim ang kayang gawin ng isang ama para sa kanyang pamilya? Or maybe, how far can control and obsession twist the meaning of love? In this video, we'll dive into one of the most chilling and unforgettable films in Philippine cinema, Kisap Mata. Released in 1981, directed by the legendary Mike De Leon at isinulat kasama sina Clodoaldo Del Mundo Jr. at Raquel Villavicencio. Based on the true crime story, The House on Zapote Street by Nick Joaquin. Kisap Mata tells the story of a family trap, literally and emotionally, sa kamay ng isang ama na si Tatang Dadong, played masterfully by Vic Silayan. Kasama niya dito si Charo Santos bilang Mila, ang kanyang anak na gustong makalaya. Jay Ilagan as Noel, ang asawa ni Mila na pilit lumalaban para sa kanilang kalayaan. At Charito Solis bilang Deli, ang inang tahimik na saksi sa lahat. This is not just a story about family. It's a psychological horror, a social commentary, and a mirror to the darkest corners of our society. So, are you ready to open the doors of the Karandang house? Or just like Mila and Noel, will you find it impossible to escape? Let's look closer before everything changes in the blink of an eye. So eto na nga yung kwento. Nagsisimula ang kwento sa isang typical na bahay sa Maynila. Parang ordinaryong pamilya lang. Pero ramdam mo agad na may bumabalot na kakaibang atmosphere. Si Mila, ang anak na babae, parang laging tahimik at may dinadala. Isang araw, umamin siya sa tatay niyang si Tatang Dadong na siya ay buntis at gusto na niyang magpakasal kay Noel, ang kanyang boyfriend. Wala namang violent reaction si Dadong, pero halatang hindi siya masaya. Ang weird kasi, parang hindi galit yung reaction niya. Mas parang gusto niyang kontrolin lahat ng mangyayari. Dumating yung pamilya ni Noel para sa pamamanhikan. Dito, grabe yung tension. Si Dadong, sobrang demanding. Ang taas ng hinihinging dowry, parang business deal, hindi kasal. Tahimik lang si Mila at Noel, parang gusto nilang lumubog sa kinauupuan nila. Ramdam mo na hindi lang basta-basta yung authority ni Dadong. Parang may takot talaga yung buong pamilya sa kanya. Fast forward, kasal na si Mila at Noel. Pero imbis na magsimula ng bagong buhay bilang mag-asawa, pinilit ni Dadong na doon pa rin sila tumira sa bahay nila. Imagine, bagong kasal ka, pero parang wala kang privacy. Lahat ng kilos mo, alam ng tatay ng asawa mo. Parang may invisible na pader sa pagitan ng mag-asawa at ni Dadong. Lahat ng desisyon, kailangan pa ring dumaan sa kanya. Sobrang suffocating ng atmosphere, parang hindi ka makahinga. May isang gabi, hindi pinapasok ni Dadong si Noel sa bahay. Si Mila, nasa loob, nagdadasal na lang, halatang takot na takot. Si Noel, nasa labas, hindi makapasok. Parang literal na sinasara ni Dadong yung mundo nila. Sa eksenang to, sobrang ramdam mo yung helplessness ng mag-asawa. Gusto nilang maging malaya, pero parang laging may nakabantay sa kanila. Dahil sa sobrang toxic ng sitwasyon, nagdesisyon sina Mila at Noel na tumakas. Akala mo makakatakas na sila finally. Parang may konting hope na makakaalis sila sa kontrol ni Dadong. Pero kailangan nilang bumalik sa bahay para kunin yung gamit nila. Dito na nagsimula yung pinaka-intense na part ng movie. Biglang nag-iba yung ihip ng hangin. Si Dadong, parang ticking time bomb. Naglabas siya ng baril, tapos in a matter of seconds, nagbago lahat. Yung climax, sobrang bilis at brutal. Sa isang kisap mata, pinatay ni Dadong yung asawa niya, si Noel at si Mila. Parang lahat ng galit, obsession at control na tinatago niya, sumabog sa isang iglap at pagkatapos, binaril din niya ang sarili niya. Sa dulo, sobrang tahimik ng bahay,
Pero hindi na yun yung ordinaryong katahimikan. Parang biglang naging haunted yung buong lugar. Puno ng trauma at sakit. Ang ending, parang iniwan kang tulala. Mapapaisip ka, paano nangyari lahat yun in just a blink of an eye? Sobrang powerful ng pelikula kasi hindi lang siya simpleng kwento ng pamilya. Pinapakita niya kung gaano ka-destructive yung toxic control at abuse at paano pwedeng masira ang buhay ng isang pamilya dahil lang sa isang taong hindi marunong bumitaw sa power niya. Pagdating sa direction, grabe talaga ang pag-atake ni Mike De Leon dito. Every scene, ramdam mo yung claustrophobia. Parang ikaw mismo, trapped sa loob ng bahay ng karandang family. Hindi lang siya basta-basta family drama. Psychological thriller talaga. And the tension never lets up. The cinematography by Rodi Lacap, sobrang effective. Mapapansin mo, madalas close-up or tight shots, lalo na kay Tatang Dadong. Parang gusto niyang iparamdam na wala kang takas, laging may nagmamasid. Ang bahay mismo, parang character na rin. Madilim, makitid ang mga hallway, at laging may shadows. Yung split-level setup ng bahay, sobrang symbolic. Parang may hierarchy, may power play, at may mga secrets na nakatago sa bawat sulok. Sa set design, minimalist, pero sobrang impactful. Walang masyadong kulay, mostly muted tones, brown, gray, beige, na nagpapalakas ng feeling na lifeless at oppressive ang environment. Ang gate na may barbed wire, parang sinasabi na kahit bahay mo yan, hindi ka ligtas. Sa sound design naman, hindi siya fully nag-rely sa music. Instead, maririnig mo lang yung mga tunog ng hakbang, pagbukas ng pinto, at yung wall clock na parang nagpapabilis ng kaba. Ang silence, ginagamit bilang weapon. Mas nakakatakot kapag walang background music kasi ramdam mo yung tension sa bawat eksena. Ang kisap mata ay hindi lang tungkol sa isang dysfunctional family. Pinapakita din nito ang extreme na patriarchy at toxic authority sa loob ng bahay. Si Tatang Dadong, parang diktador, laging gusto kontrolado ang lahat at ginagamit ang pagmamahal bilang excuse sa kanyang pang-aabuso. Dito rin unang tinakil ng mainstream film ang incest at domestic abuse, mga taboo topics na bihirang pag-usapan noon sa Pilipinas. Bukod sa kwento ng pamilya, alegorya rin ito ng martial law at ng Marcos regime. Yung bahay nila, parang simbolo ng bansa noon. Akala mo safe, pero puno ng takot at oppression. Nung lumabas ang movie na to, nagulat ang audience, pero naging critically acclaimed at nanalo ng maraming awards. Hanggang ngayon, ginagamit pa rin siyang reference kapag pinag-uusapan ang dark side ng pamilya at ng society natin. Isa talaga siya sa mga pelikulang nagbago ng landscape ng Philippine cinema. Halika na, mahuhuli na tayo. Mila, mauna ka na. Susunod na lang ako.